drugs. It's not spoken about, but it is global. More important than any other issue. Because it's cooking the brains of our population. And I'm not saying children, I'm saying population. Kaya ako mga security guards, I have a few dozen of them na registered. Akong ipabibat. Yes, taghan kayo ang mga drivers. Dito sa palibot na ako. Iba na akong driver. Kapit ko kaduha madisgrasya ang mga driver na, hi, mo kinay kinagdakan nga kontra sa kaugmaon sa atong mga katawan. Ang drogas. Now, when you think about electing a president, you have to think about the president that will give us assurance that the future will not be one where our offspring's brains will be cooked. Iba na may laing kandidato ko presidente nga makapanghambog sa ilang tukaran na dilit yun ang tugas. Nutan ako sa akong bayaw. Kaya akong bayaw, presidente niya ito sa appointing company. Matanon pa siya ay manager sa Davao Electric. Kining akong bayaw mo yung naipaw. Upon sa ni si Tigong. Upon sa kagahapon ni. So nagutan ako ni Louie Aboitis na bana sa akong igsoon babae. Kaya sila man ito. ¿Qué me puedes decir? What can you tell me sobre Mayor Duterte de Davao? I will translate. What can you tell me about Mayor Duterte of Davao? Because you were manager there. Siya may manager dito sa Davao Electric. Kaya doon naman ay bilig. Ibawagin siya sa environment. Nauna siya ka diyan. Simple kaya tubag na. Davao was hell when I was managing a power station there until Digong Duterte came. Impierno ang kuno ang Davao sa panahon ng wapa si Digong. Nalimpyo ang Davao sa pagsunod ng Digong. Maura yan. The truth be told, he is the only chance that the Philippines will be free from a very inefficient, centralized form of government. And the Filipino people all over the country will be empowered, and not just the center. At the time, my vision just started to deteriorate. About a year lang. It's a nerve problem. Kaya when you grow old, naging mo mga spare part luwag na yun. Tingol, buta, bakol. Pero, very sharp, Gapon. Very sharp. Kahit pa sharp enough to realize that this country has no choice but to elect Digong Duterte for president.